Hello? Hello? Welcome po sa part 2 ng ating CMS tutorial or Content Management System tutorial in Filipino version. Okay? So, ang gagawin natin ngayon is explain ko po sa inyo yung front-end. Okay? Yung front-end po, punta po tayo dito sa C SAMP htdocs. And then, punta tayo sa CMS Basic. Punta tayo sa Data Files Part 2. Okay? Explain ko po sa inyo ang front-end. Okay? So, sa front-end, ito po yung original file na index.php. Edit natin with Notepad++. Okay? So, buksan natin yung web browser. Google Chrome. Buksan din po natin yung SAMP control panel. Kung wala pa po kayong SAMP, pwede nyo pong i-download sa internet. Okay? So, hintayin natin. Okay, start po natin yung Apache Web Server tsaka yung MySQL. Okay, hintayin lang natin mag-green ito. Okay, hintay lang. Okay, hintayin natin yan. So, punta tayo dito. Punta tayo sa localhost. CMS basic. Okay. Okay, ito po yung mga folder or directory dito sa CMS basic. Nasa part 2 po tayo ng ating tutorial. So, ito po yung itsura niya. Okay? Mapapansin nyo dito sa code, ito po yung index.php. Okay, so ito yon. Ito yung header. Ito po, itong block na to. Ito po yung mga meron tayong div na navigation or nav. May ID siya na nav. Page 1, page 2, page 3. At saka yung contents. Ayun siya. At yung footer. Ito yung footer. Okay, ito. Mapapansin nyo dito, meron tayong header tag. So, HTML5 na ito. So, pwede rin tayong gumawa ng div ID header. Pero okay na to kasi ito na yung bago ngayon. Meron ng header tag at footer tag. So, mapapansin nyo dito, div ang ginamit ko. Div contents and div ID navigation. So, itong mga to is naka-format yung CSS nila. Okay? Ito yon. Nakalink tayo sa CSS. Ito yung title, Content Management System. Okay, so punta tayo dun sa folder ng part 2. Okay? So, mapapansin nyo dito, ito yung file. So, ang ginawa ko is, pwede natin i-delete yan. Okay, delete natin. Delete. So, dito, pansin nyo, refresh ko, F5, nawala si index.php. Ay explain ko sa inyo is, yung include. Okay, index include file. So, ang ginawa ko dito, edit natin. Okay. So, no. Dahil binara ko na siya, yung index.php. So, mapapansin nyo dito, nilagay ko sila sa include frontend includes folder. Okay. Ito is very useful sila kasi para ma-separate natin yung content, para madali natin i-edit. So, napag-aralan na natin ito sa mga last tutorial natin. So, ito yon, frontend folder includes. Okay, so ito yon. Sorry. Ayan. So, in-includes lahat si head, header, nav, contents, and footer. So, ito yung mga laman nila. Ayun. Parang dinivide ko lang si index.php kanina. Okay, tapos in-include ko sila. Okay, in-include ko. Dinivide ko si index.php yung kanina. Okay, explain ko sa inyo ha. Okay, ito store natin sa recycle bin. Nabura siya. Bilisan mo. Ayan, restore. So, dito sa index.php, yun,
So, ito si include index include.php. So, ito, chinap-chap ko lang sila. So, gumawa ko ng sariling file nila, .php. For example, itong contents, nilagay ko dito sa contents.php. Tapos, dito sa index include, in-include ko lahat sila, yung laman. Okay? So, ginawa ko to para sa mga future tutorial natin, maiintindihan nyo rin. Okay? Para madali silang may edit. Okay? Para hindi tayo magulo. So, ang gagawin ko is, dahil naka-include na sila, kahit i-delete ko na ito, delete na, tapos, rename ko ito, okay, gagawin ko siyang index, tapos test natin sa browser, okay, refresh natin, so ayun, 'di ba? Pareho lang yung result. Kaya lang dito, ang ginawa ko is chinap-chap ko lang yung mga laman ng index.php, nilagay ko sa frontend folder, frontend includes folder, okay? Yan, para madaling may edit. So, ito yung frontend natin. Okay, meron din siyang CSS. Ito yung simple design na ginawa ko para sa website natin. Napapansin nyo, black and white. Okay, so hanggang dito na po muna tayo. Okay, maraming salamat po sa panonood.